Yan o. Baka dumaan si Melissa dito. Free fish. Syempre. Pwede po natin. Saan na si Katab? Yan o. Baka dumaan si Melissa dito. Free fish. Syempre. Pwede po natin. Saan na si Katab? Coffee tayo, guys. Sali yan. Mama Siri. Wow, ang cute. Medyohan ba Siri? Baby Chinese. May microphone pa. Ang baby. Hi. Pogi. Sige na. Ay, ang ganda. Uy, naman. So what you care. Nahon, bagyo. Pero ako, syempre, pupunta po ako dito muna sa aking hardin. Ang ganda na po ng aking laurel, oh. Tingnan niyo ho. Ito, laurel ko po ito. Yan. Ganda. Sibol-sibol po siya. Tatry ko po siyang i-markot pag naggulang na yung kanyang stems. Wala pa po yung 2 years yung tanim ko na yan. Binili ko po siya 5 seeds sa Shopee. Isa lang nabuhay. Ayan na siya ngayon. Kumukuha po ako dyan ng pag nag-aadobo ako or need ko po ng laurel. Mas mabango po siya. Mas aromatic siya. Kaysa yung tuyo na. Tignan niyo po yung petchay natin. Malapit na po tayo kumuha dyan para iulam. Masarap po yan igisa sa yung petchay, lutong negros. Inaano po namin yan, ginagayat-gayat po namin maliliit, like ganyan, ganito kahaba. Tapos igisa sa giniling, isabaw. Ayos na. Andito lahat ngayon. May sobra pa nga pa akong petchay dito. Ayan. Hanap pa ako. Coffee po. Habang update. Mabagsak na yung ating calabash. Calabash siya. Ay, tabingi talaga siya, oh. Kumbaga sa tao, nangiuwi. Kakatuwa tignan, kahit araw-araw mo siya tignan. Ganyan. Kakatuwa. Actually, magkakalabasa ako today. Maulam namin. Dapat pala, paano pag naggapang na rin pala yung upo dito, oh. Mabagsak, oh. Tignan niyo, doon. Hindi po kasi marupok na rin po kasi ang nailagay na kawayan. Hihingi po ako nung mga maliliit lang na kawayan like. Pero ganito lang kataba kamay ko. Kasi papatong lang po. Kahit 4 na gawa by 4 kamuting kahoy po. Yun, oh. Pero maliit pa. Kaya, let them grow. Let them grow. Let them grow. Ang imay ng aso namin. Nagsisilip-silip po ako, baka may nyug na naman. Mukhang wala na rin. Naubos na. Tignan nyo yung gabi namin, oh. Ay, yung saging. Kunin na po natin yung kanyang, heart na wala na pong bungang nilalabas. Tara. Ayan, kunin na natin. May upuan na ako. Kasi, hindi ihaya pag walang upuan. Diyos ko, ang height natin. Ayan.
Tapos iikot lang po ito. Ay, makikita nyo, iikot lang po natin ito. Okay, ito na ho ating yung mantis na wala. Sabi ko sa kanya, lipat siya eh. Yan. Medyo maano rin mag-prepare nito, guys. Gagayatin mo. Ang makokonsumo lang dito, maliit na rin. Tatanggalan mo po ito ng mga dito, ito. Palapa lang. Ay, mali pala ito pala. Mali pala ito. Tatanggalan ko. Yan. Tanggalin mo po ng tanggalin to. Hanggang sa maganito ang kulay na makita mo sa gitna, oh. Ganyan. Sobrang liit na lang din makukuha mo dito. Kung maganito kaliit sa kamay ko. I-content ko po pag marami po kong makuha or mahingi. Paano i-prepare yung ganyan. Siguro kukuha din ako ng talbos. Yan na naman yung ulan. Sabit ko tayo. Yan, naririnig nyo po yung ulan. Tama lang, nag-cancel ngayon yung government. At yung ulan parang maniningil, biglang sumusulpot. Ang sarap na coffee, black coffee. Ito, kapitbahay po namin dito. Ito na part. May nakita po daw sawa doon sa kanilang bahay. Sa loob talaga, sa second floor. Tapos nitong naglinis sila, isa parang bakod lang. Meron din, malaki. Malamang adobo na yun. Sana na-let go na lang. Sa bagay, dami po kasing alagang manok na broiler dyan. Kaya siguro pinupuntahan. Ang sukal po, kailan ko kaya masimulan ito? Walang gamit. Ang hirap magtabas. Sa umaga, ganito lang po yung view. Ito po yung pinakabalo namin, oh. Pinakabalo ng aming source of water here. Yung ginagawa tong bahay, parang tinanggalan po nila ito ng tawag dyan? Tinanggalan ng lupa. Kaya malalim, akala ko gagawing balon. Pinangtambak daw po ata dito sa ginawang bahay. Yung bahay parang bumabagsak dito na part, guys. Oh. Ito, oh. Mababa o mababa lang. O dala ng tubig na naano ng yung lupa na ano ng tubig. What? Bro, what are you talking about, man? Ay guys, bigay po sa amin to, nililinisan ko. Hanggang kung linis ako, dire-rep. Ito po i-exchange ng mga binibigay naming kalabasa. Diba ang galing? Sila, sawa na po sa fish. Kami, goods pa. Okay pa sa fish. Ayan ka lang ko lang po ng hasang. At i-ref. Yung iba po gagawin kong daing. Ito po, sarap i-daing ito. Hindi ko alam mga pangalan. Tignan nyo po itong isang isda. Yan. Para siyang dilis, pero sobra naman laki sa dilis. Tignan nyo. Tignan nyo yung sap-sap. Yan. See-through baga, oh. Kita po yung mga laman loob. See-through. Kaya tawag ko sa kanya see-through fish. Doon pa po dito. Nakatago pa eh. Kunti na lang. Ayan nyo. Free fish. Sa dami din naman ng kalabasa nung na-harvest ko. Pinamigay ko din. Parang binenta mo na lang din in a good way, di ba? Exchange pa. Mas marami pa nga ukod. Store sa freezer. Tignan nyo po, may dilis na naligaw. Ito po talagang din sa tagbak. Ayan, mga ganyan kaliit. Ayan. Di ba Persian dilis, yung malaki kanina?
Mga see-through fish. Ang kinilaw ko po na hiwa. Hindi ko na po pinakita. Baka ma-restrict tayo pag nagkatay tayo ng fish. Ayan, babad ko po siya sa suka. Suka, paminta, tsaka asin lang. Yun, para hindi A few moments later. Guys, it's 3:44 in the afternoon. Kape tayo, kape. Okay na yung panahon. Siguro may pasok na bukas. Ganito na po yung panahon. Hello, katabs. Ako'y maglilinis ng kapaligiran. Kunin mo yung coke na yan. Sinong coke na yan? Tyron? Kasi may bike. Mama, nasa bike ko. Alam, hindi ko alam. Baka nasa likod. Katabs, Tyron, yung mga laruan nyo, kunin mo dun. Ito ko na po sigaan. Ito po, banda. Yan. Ito natin lagay. Kuha pa tayo ng ibang marami dun. Ang dungis ni Katabs Tyron kumain ng champurado. Kunin mo na tong laruan tsaka yung to. Kunin mo ito yung mga blocks nyo na hulog here. Ano ko lang dito weird. Hindi matanggal. Natin guys. Higaan ko natin here. Simulan ko na ang pagsiga at liliparin na po ito. Mga dito kasi sa bukid namin, wala pong truck ng basura na common na naririnig nyo pag truck ng basura andyan na. Dito po wala. Po dapat sigaan nyo. Kaya ibukod mo po ang plastic tsaka bote. Para hindi po ay, surgan yung ano ko. Naginggo ni Mama Katab. Yan. Hindi natin kung matutunaw ito mabilis. Katabs tayo, ano gagawin natin today? Magbablog. Anong klaseng vlog, Tyrone? Hindi ito matatapos hanggang umaga. Anong hindi matatapos ang alin po? Nung gabi, mabulag tayo. Pag nagtulog, bawalag pa din tayo. Naku, hindi na uusok yung nilagay mo. Hindi na uusok yan. Ba't mo nilagay yan eh? Hindi na naumapoy. Ama, ito, sakto lang pang uusok ito, ma. Lang. Meanwhile, Baby! Wow! Kain si Baby Reed. Ano yan? Ba't tabingi ka Arido. Chap? Sabi sa Ilonggo po is tino po ito. Ewan ko kung ano pong pangalan dito. Pag brown na po yung kanyang Ito po, brown. brown na kanyang cover. Wow. Hilaw pa po ito, green pa eh. Brown to? Tapos Ay, kain mo to. Hindi yan, maasim yan pag Green? kinakain yan, huwag ka mag-alala. Yan po, pag ganito po, yan, brown na po yung kanyang, Ay, pag No. ganyan dapat brown. Marami gooseberry dito. madami po siya dito. Oh, dito may brown. Nung naghatid ako nung last meet ni Tyro nung last, nakita ko po ito. Ang dami Ito po, may Nakakatawa. gooseberry po. Yan, ay, Pagpuksan nyo po, yan, tignan nyo. Yan, brown. Perfect na perfect po ito. Yan. Nakain po ito. Ano po nakikita? Harap. Higa nyo po. Harang ano lang po dito, damo.
Yan. Yan po siya. Oh. Siya. Ito perfect na view. Ay, sorry. Ito perfect na view. Perfect natin to. Yung motor natin. Yan, ang Galing. ganda, no? Galing. Galing nila. Galing ng gooseberry yung kain. Sarap. Ang bukid, oh. Ganda, no? Hey! Wala natin lahat na goose brown. Malinis. Tara na, Jairon. Diyan po, kuha pa ako dito. Hey, Ram. Tara na. Kuha kaya tayo seeds. Itanim natin sa bahay. Magkukuha na lang ako pala, guys. Ito, ang mga nahulog tayo ron. Tatanim ko po sa bahay. Alam niyo, binibenta pa to sa States. Nga po. Nakita ko kasi isang vlogger, binibili pa po nilang seeds na to. Yan, ito. Ay, wala na pala laman. Tatanim ko na lang po dun. Madaming dito po nahulog. Tanim ko po dun. Mga nahuhulog tayo ron, kunin mo para Mama! sigurado natutubo. Meron dito nakasabit ng parang brown Okay. Dilayan ba? Tara, kuha tayo. Tanim na lang natin to. Puto. Mga ano po, yung mahaba na ito po. Pang nilagay po sa tubig. Patingin daw. Patingin sila kung ano daw po yan. Ito po, puputok po ito. Nilagay niyo po sa tubig. Let's go na. Gooseberry! Bye-bye! Bye-bye. Doon po namin nakapark yung motor namin. Kasi maputik po dito yung pinapapasok. Tara na tayo, John. Katabs, Tyrone. Kakain ako. Hindi mo nakainin yan. Dilaw pa yan. Oh, let's go, let's go. Doon po kami nagpark. Din na po namin pinasok yung motor. Ito po. At mahirap po maghanap ng... Sabi ko kung ano tawag dito sa Bicol. Tatanong ko po sa mga tao. Ako nahirap Yung baka na gooseberry. nakatingin. Dito. Wag to. Kinkain ko to. Tara. Tapos Na tayo. Nasakto lang. Mama, mag-vlog ka pa. Vlog ako. Huwag ka mag-alala. Bye-bye. Hala, ano red berry? Yan, red berry. Ano yan? Sige.